Jacinto, Pangasinan. See you there mga kalabong, mga solid kalabong natin dyan mamaya sa may munisipyo ng San Jacinto, Pangasinan, sa plaza ng San Jacinto. So yun, dating gawi, nilibot na naman si Madam Ana Ibores. Manining na ng mga pautang ninyo. Kayo, Katong bayar magsibayar ka. Hindi Ana Ibores. At syempre, kasama ko ngayon ang aking mga team labong na sila. Bajaw Bar Health TV. It's a prank, Ayun sabay. So don't forget to subscribe and support ang kanilang Facebook page at sa kanilang YouTube channel mga kalabong. At ngayong araw na to ay merong naman tayong kakainan mga kapatid. So maraming salamat sa Athena sa Food Corner sa pa-sponsor nyo sa ating pizza, sa kanilang napakasarap na pizza, unique na pizza. Maya lamang ipapakita namin sa inyo with milk tea. Siyempre dapat walay pan tula na walay pambara, walay pan tula. Dito lamang yan sa may Ildefonso Street, Barangay Kapaway, San Jacinto, Pangasinan. So yun, bisitahin nyo na at tikman ng kanilang napakasarap na pizza at mura pa. Napaka-unique yan guys. Ngayon nyo na makikita. Ngayon nyo na kayo makakita ng ganong pizza. Saka kung makakita, pizza na, may shawarma pa. The best, diba? So see you there mga kalabong. Babush, patayin mo na yan. Patayin mo yan. Napakaganda nila pailaw dito sa munisipyo. Kaya mga kalabong, gabayan nyo kami. Ay, karo. Artist ang gumawa nitong matutunghayan nating gabi. Palakpakan ang
Ando con el mono encaramado, sáquenlo del agua, porque aquí está que ya me morí. Cuando te lo pasen, nada más dale dos patas. Y desde que se la dé de una vez, pásalo para acá. Porque tú eres de los que no corren nunca por nada. Y desde que te pasan y estaba con la comandada. Me como una vaina que me tiene ja, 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 ja. Tengo una nota arriba que me tiene la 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 la. Un amigo mío se metió una nota que ja, que lo vale, ca, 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 ca. Rise up, dish ya up, dish ya up. Tongue sauce. My little jungle, yeah, I give it. Me a line, you a fall, man, them blow you a black like
Isang iglap, mga ngiti na takpan, mahigpit na yakap, kailang pagkawalan. Dumaan ng dilim na puno ng bituin, sa iyong lilim, pag-ibig mas nagningning. Hinahanap ang kahapon sa panibagong ngayon. Marami ang nagbago, ngunit di ang pagmamahal mo. Ngayong Pasko, mandiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, pabalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Kami ay may lakas na harapin ang bukas. Ikaw ang gabay sa bawat landas. Gawin kaming liwanag para sa isa't isa. Pag-asang sumisinag sa pamilya at sa kapwa. Ngayong Pasko. Maraming salamat sa Resido 2021. Merry Christmas and a Happy New Year. Ang balag layas, mga What an excitement. Yeah, solid po ang suporta dito sa San Jacinto, bro. Ang masasabi niyo kay Papa Gis? Well, we were so excited na nag-attend po sila sa amin ngayong gabi, sa aming pailaw dito sa San Jacinto. At maraming salamat sa inyong pagdalo. Anyway, Papa Jess, sa susunod, hindi ka na namin imbitahan. Pumunta ka na lang dito. Thank you.
Masasabi mo? Ano masasabi mo kay Papa G's? Salamat! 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 Sasamutan mo! Wow! Nice one! Sabes! Sabes! Kalamutan mo! Gawas na ba man? Diyan ka pula! Gawas ka ba yan? Gawas! Diyan ka po alayin! Saloyo! Saloyo paran! Bontang! Raul! Raul! Mercedes me! Magano lama, tamang para sana! Wala ko may mangitira tanong mo. Mali ba? Wala tanong yung tank. Dati rin ang tayo. Yung tank kayo. Dati naman ang gapikin mo. Pero marunong hirapin na suka. Mainom kayo. Go ka na eh. Mainom kayo. Vlog mo, tinidor ko. Kami na po nyo. Kami sa vlog. Kumaway kayo dito sa vlog ko! Alam mo sasabi mo kay Papa G's? Ano po? Sorry. Alam mo? Alam mo sasabi mo kay Papa G's? Pogi. Okay, thank you. Papa G's. Ano, hindi pa ka, wala. Di pa kayo nakapag-picture? Hindi pa. Sige po. Magpapapicture sana. Sige po. Papa G's. Sulit. Guwapo. Utang ina. Ano kayo Papa G's? Sobrang fun. Thank you. Ano kayo Papa G's? Solid kalabog. Kalabong, shower out. Ano sabi mo kay Papa G's? Pogi!
sa San Jacinto, Pangasinan. Grabe, solid yung suporta nyo sa amin. Grabe, may laklak kami siya. Grabe, ginamos yung buong miking ko. Ang laingan, limarang, laingan. Kaya basta maraming salamat sa San Jacinto, Pangasinan dahil napakainit ng suporta pagtanggal nyo sa amin dito. And then congratulations Mayor sa napakagandang pailo nyo sa inyong munisipyo. At syempre maraming salamat pala sa Atinas Food Corner na nag-sponsor po sa amin ng pagkain ngayong araw na to, ngayong vlog na ito. Napakasarap po na pizza ninyo. Syempre with milk tea. Ayan, syempre huwag natin kakalimutan ang mga nakasama natin ngayong araw na to. Ang mga Team Laboy. Ayan, si Kanayon Tabines. Sobrang. At syempre, Mararag. teacher vlogger ng Pangasinan, si Sir Armiel Marala. At syempre, ang isang videographer natin ngayong gabi, si Badiao Berhil. Oh, maraming salamat sa iyo, pare. Thank you very Kaya much. iniiwan mo ko kanina, pare. Grabe, pare. Hindi ko kinaya kanina, pare. Tulak ako ay. Anong masasabi mo sa kanila? Palatengak. Anong masasabi niyo sa San Jacinto, Pangasinan? Thank you so much sa walang sawang suporta. Yes. Yes, grabe, kitang-kita ko ang suporta ng bayan ng San Jacinto sa Yes. Tibons. Kaya huwag niyo kakalimutan, Arnel Marara, teacher vlogger. Thank you. Yes. Yes, again and again, Kanayon Tabayan sa mga hindi pa nakakakilala. Please Kilalanin support nyo na. my FB channel. At syempre, Si It's a Prank, it's a prank bilang na. Madam Pininggar siya ngayong gabi. Ano na yun? Nagpiyamos naman sususol. Insan, may videographer tayo. Badyaw World TV. Badyaw Beril. Pag malawang tanan, tag ko alam may karga dito. At 1, 2, 3, sanang! Sanang next! Siyempre, huwag niyong kakalimutan, i-like, share, subscribe ang aking YouTube channel mga kalabong. Yes. See you there mga kalabong sa iba pang bayan dito sa Pangasinan. Thank you so much. I love it. Wala naman tayo. Si JP Bagtas! Shoutout sa'yo, JP Bagtas! Yes! Subok ka lang dyan! Nagkalaang papel sayang! Grabe dyan. Asa punta ka! Panakon! Hindi ka namin kinalimutan pare! Panlilian da ka kuno. Ano punta ka? Panlilihan ta ka kuno di man ang pizza! Corner. Sige pare! Ikat ka lang pare!